Ah! Taas, boy! Teka lang. Grabe! Teka lang, sir. Ang lakas! Uy, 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 uy! Babalik ako. Kasi hindi kakayanin, boy. Pag pinag-uusapan ng Palawan, normal na ito ay tik sa mga tourist spot. Kaya naman para maiba, ating bibisitahan yung mga lugar na bibihira lang maabot ng mga kamera. Yung highway po, more or less sa 200 meters po. Ang ano yan, straight portion po yan. Pero pupunta po tayo sa 4.0, lambas po tayo sa highway. Pasok pa tayo, sir. Diretso pa tayo sa 4.0 km. Ngayon, pagkatapos ng halos ilang oras dito sa mismong loob ng underground river, ito na po yung pinakadulo. Dead end na po ito at wala na pong lagusan. Ito na po yung pinakadulo. First time ko pong magbubukas ng ito, perlas. Okay, 1, 2, 3, go! Oh, ayan ang laman. Uy, ang dami. Dami, di ba? Ito na po yung mga na-harvest natin. Kaya naman pala it will take time mga 10 to 15 minutes bago mo makuha lahat. Pero yung pinaka-shell natin ay may mga dumikit pang siguro 6 pa sa loob. Ito po yung isa sa mga magpapatunay na kahit itong mismong probinsya ng Palawan, kilala na po sa mga magagandang tourist spots na kahit sobrang hirap, na kahit sobrang layo, na halos abutin tayo ng siyam-siyam at mahirapan talaga tayo, sobrang worth it po nito puntahan. Excited na ba kayo? Dahil hindi lang natin pupuntahan yung pinakadulo ng Puerto Princesa Underground River, kundi mag-e-explore din tayo sa mga pwedeng gawin at pwedeng bisitahin dito sa Puerto Princesa. Good morning mga kapo! Welcome muli sa ating panibagong motorcycle adventure. Nung nakarang episode nga ay pinakita ko sa inyo yung ating ginawang pagbabalik mula po sa may Metro Manila, ay tumawid po tayo dito sa probinsya ng Palawan at binisita natin yung Canopy Walk sa may El Nido. Nag-road trip tayo hanggang narating natin yung San Vicente, yung Bato ni Ningning, yung Sunvic Viewpoint, yung Barangay Santo Niño, yung napakagandang beach line nila, at nag-enjoy po tayo sa napakahabang Long Beach ng San Vicente, Palawan, kung saan ito yung pinakamahabang beach line sa buong Pilipinas. At ngayong episode naman po ay dito po tayo magsisimula magmotor, kung saan tayo tumuloy at natulog sa may Country Bloom Garden dito sa may Puerto Princesa City, Palawan. Hello sir, welcome to Country Bloom Garden. Meron po kaming regular room dito na good for 2 packs. Tapos may family room din po kami dito na good for 15 packs. Ano po siya, 6'5" yung family room. Yung regular room is 1'5" po. We accommodate po all occasion event po. Like wedding, debut, birthday, then mga seminars, mga team building, family gathering, yan po. Nag-a-accept po kami ng mga walk-in clients po dito na pwede silang maligo, mag-rent po ng cottage, may mga tents din po na available. Ang rate po natin sa walk-in po is, ang entrance po ng adult is 100, then ang kids po is 50 from 7 to 12 years old po. Then 6 pababa is free na po yun. Na-excite na ulit ako mag-explore dito sa mismong Puerto Princesa City, Palawan. Marami akong mga ipapakita at marami po tayong i-explore dito sa kanilang probinsya. At para po umpisaan natin muli itong ating masayang pagbabalik at adventure dito sa may Puerto Princesa City, Palawan, ano pang hinihintay natin? Let's go! Kakapasok lamang po natin sa may Sitio Sabang. Parte pa rin po ng Puerto Princesa City, Palawan. Ayan, umuulan na talaga. Meron pa tayong nalalabing 1 kilometro at nandun na po tayo sa jump off area. Medyo na late tayo ng
30 minutes sa usapan. Sayang hindi natin mapaliparan itong nakikita nyo sa ating likuran, yung mga rock formation na yan. Kailangan po kasi natin talaga makapunta dun sa area. Hindi rin po natin sigurado kung makakapunta tayo dahil kita nyo naman umuulan. Tsinaga ko na lamang po na ituloy-tuloy yung biyahe, pero nandito na tayo. In 650 meters nandun na tayo. Sana mamaya tumila yung ulan para makapagpalipad naman ako ng drone. Ayan, eto na. Welcome to Sabang. San kaya yung area? Madat na natin. Eto na yung pinaka town proper. Dito tayo. Nandito na tayo. Dito ata. Nako, mukhang naka-standby yung mga tao. Ngayon malalaman natin kung pwede o hindi pwede. Sana pwede. Mabuhay! Welcome to Puerto Princesa Underground River, located at Barangay Cabuyugan, Puerto Princesa City, Palawan. Bali, dalawa po kasi kang klase ng walk-in natin, sir. Galing po sa Puerto Princesa at pwede rin po dito sa mga accommodation po natin dito. Bali, dito po, sir, kapag galing po kayo sa mga accommodation po, bali, 10 kada pax po yun ng per accommodation po. Bali, magdadala lang po kayo ng ID, ipapakita nyo po dito sa registration po natin at dito po kayo magbabayad ng permit. Pero kapag galing po kayo sa Puerto Princesa, mas okay po na dumuan tayo sa main office po natin sa Puerto Princesa Underground River office po doon at doon po tayo magbubook para po dalhin lang po natin yung permit po galing po doon at pupunta po natin dito. Kailangan pa din po ng ID po natin para i-present po dito para po sa verification naman po. Sa adult po natin, 735 po. Include na po yun ng entrance po natin, ng environmental fee at yung audio device po natin. Hiwalay pa po sa 735 yung bangka po natin. Ito po ay nagkakahalaga ng 2,100. Good na po yun siya sa 6 na tao po. 350 per person po yan siya. Bali po 2,100 kung 6 po. Bali po, 45 minutes po yun siya sa loob ng cave. Bali, 1.2 kilometer po yun siya. Sa loob ng 45 minutes po, i-explain po ng audio device po yung buong tour po doon. Dahil po sa inyo, sir, nag-avail po kayo ng extended tour. Ang bayad po nun ay 4,000 sa entrance po. Tapos magbabayad din po kayo ng environmental fee po. Tapos audio device. Bali, yung 4,000 na yun, sir, pwede po kayong 4 po doon. Bali po, yun po kasi yung sakay ng bangka papunta sa extended tour. 4 na tao po pwede po. Pero kung isa lang po kayo, 4,000 pa din po yung babayaran nyo. Sir, magiging 4.3 kilometer po yung pasok nyo po doon sa loob ng Underground River. Abot po kayo doon sa rock pile po. Nakakita nyo rin po yung mga fossil po doon. Yun po ay magtitake po ng 3 oras po sa loob ng cave. Yung kaya lang po natin puntahan po ay hanggang 4.3 lang po. Yung sa mga scientific po natin exploration, umaabot po sila sa 8.2 kilometer po. Pero usually po, ang extended tour po natin na ina-offer po natin sa public hanggang 4.3 lang po. At yun po yung regular tour po, yung 1.2 kilometer. Pagkatapos natin kumuha ng special permit dahil yung pagpasok natin sa underground river ay hindi pangkaraniwan, yung ordinaryong underground river tour is 1.2 kilometers. Tayo mag-extend pa tayo ng mga ilang kilometro at dahil meron na tayong permit at babayad na tayo sa mismong registration, tara, umpisahan na natin to. Dahil extended tour yung gagawin natin, hindi po pangkaraniwan dahil papasok po tayo ng mahigit 4 na kilometro dun sa mismong underground river. Pero sasakay muna tayo ng bangka. Buti na lamang talaga at nakikisama po yung panahon dahil
na masama at malalakas yung alon, katulad po sa may El Nido, cancel po yung island tour o kahit yung underground river tour dito sa mismong Puerto Princesa City, Palawan. Solo po tayo, ganito po talaga yung gagawin natin at na-excite ako dahil papasok tayo. Papasukin natin, lalagpas tayo ng 1.2 kilometers. Pagkatapos ng halos wala lang 15 minutes, andito na tayo sa area. Tatawid lang tayo at lilipat tayo ng mas maliit na bangka. Pagkatapos natin magsuot ng safety hat, ano pangalan niyo, sir? Kuya Marlon po. Si Kuya Marlon yung magiging boatman natin at magiging tour guide paloob. So usually dahil extended tour tong gagawin natin, ilang kilometers po in total? 40 kilometers po. Mga estimated ilang oras yan? More or less 4 hours po yan. 4 hours. More or less. So habang papasok tayo, nilagyan tayo ng parang device at nakakonekta sa ating tenga. Meron tayong naririnig na audio visual habang papasok tayo sa pinakabungad. So magiging tahimik muna tayo. Hihintayin natin magsalita yung ating tour guide na si Kuya Marlon. Pero sa ngayon, eto na. Papasok na tayo sa pinakabuluwagan o entrada ng underground river. Hello po sir, mabuhay. Welcome po sa Puerto Princesa Underground River. Yan sir ay more or less 45 minutes po yan. Back and forth na po yung more or less 45 minutes. Sa 1.2 kilometers, yung mga stalactite, stalagmite, yung columns formation. Makita po natin doon yung parang Virgin Mary. Makita po natin yung Holy Family. Kapag papasok po tayo ng Underground River, ma'am sir, ang bawal ito po. Bawal po yung maingay sa loob po ng cave para di po maistorbo po yung ating mga bats po sa loob. At bawal din po ang hawakan po. Kasi mga bato po sa loob, mga rock formation, bawal na bawal pong hawakan po yan. Kuya Marlon, madalas bang may nag-e-explore dun sa extended or bibihira? Sa 4.3 sir, yan po ay special tour po yan. Magpapaalam po tayo sa management para makapasok po kayo sa 4.3 kilometers. Yan po sir ay hindi naman palagi kami nakakapasok sir sa 4.3 kilometers. Depende lang po kung sino pong gustong pumunta at nakadepende rin sa panahon po yan sir. Sa loob ng 4.3 kilometers, pagka yan po ay maagos, pag hindi na po kaya yung agos, hindi po pinapayagan po ng management po. Pag maagos sir, pag sobrang lakas po ng current, pero maganda po yung panahon, pinapayagan po yan pumunta ng 4.3 kilometers. Paglampas po natin ng 1.2 kilometers, makikita nyo rin po from 1.2 kilometers sa 4.3 kilometers, yung mga rock formation po, stalactite, stalagmite, makikita nyo rin po doon sir. O po, highway. Yan, yung pinaka-straight portion po niyan, more or less yan po ay nasa 200 meters po. So dahil ito na yung time natin, medyo magbababa lang tayo ng tono ng boses. Pero pinagdadaanan na natin yung pinaka-extended tour ng Underground River. Medyo dapat babaan lang natin yung pitch ng boses natin. From 1.2 kilometers, maglalakbay pa tayo hanggang 4.3 kilometers. Ito na yung mga kapo.
uulitin ko po sa mga nagbabalak din ma-experience itong ginagawa natin dahil itong parte po ng underground river ay hindi na po ordinaryong ruta. Pero tayo po ay sasagad po tayo hanggang 4.3 kilometers. Bali, bibihira lamang pong itong mismong nilalagyan natin. Napakalawak talaga. Madilim lang at kinakapos yung ating ilaw. Pero ito yung highway. Marami pong bumabagsak na tubig, marami tayong naririnig na mga paniki. At bibihira na lang din po ang nakakapasok sa mismong, at bibihira itong mismong kinalalagyan natin ng underground river ay kailangan po ng special permit dahil sasagad po tayo hanggang sa pinakadulo. Pagdating po sa dulo po ng 4.3 kilometers, may makita po kayo kaya sa pinakadulo, hanggang doon lang po yung pwedeng abutin ng bisita. Sa sobra po, bawal na po yan kasi makitid na po yung daanan. Saka hindi na po pinapayagan ng part yung pumasok po sa pinakadulo pa kasi delikado na po at siyempre malit na po yung lugar. 4.3 lang po yung allowed po sa public. According po sa mga expert, yung ating underground river, more than 30 million years na po yan. Kasi yan sir ay napakatagal na po yan. Mapasin niyo po sir yung ganda ng cave, paano po napoform yung mga rock formation. Slow process po yung paglalaki ng mga rock formation po yan sa loob. At yan yung cave ay tirahan ng Mga bats. Inside the cave po, 8 different species of bats. Kung ikukumpara natin sa unang 1 kilometrong pinagdaanan natin, napakalawak po talaga. Sobrang lawak na hindi ko in-expect na ito pala yung itsura, yung extended. At sana sa pamamagitan nito, kahit papano, nakikita nyo na rin yung pinakaloob ng underground river. Katulad niyan, medyo madilim nga lang at kinakapos yung baon nating ilaw, pero napakalawak ng kinalalagyan natin. Maraming mga rock formation, stalactite. Pag stalactite nasa taas, tapos yung stalagmite nasa baba po. Ang dami mga rock formation, tingnan nyo to. At kapag nagtugma po yung stalactite sa taas at yung stalagmite sa baba, yun po yung tinatawag na column. At ito po, napakarami ng mga column dito. Medyo madilim po. Pero yan, katulad niyan, ang laki, nagtugma na po. At bago po magtugma yung stalactite at yung stalagmite, milyong-milyong taon po ang aabutin. Kaya isipin nyo na lamang kung ilang taon na po itong underground river.
Pagkatapos ng halos ilang oras dito sa mismong loob ng underground river, ito na po yung pinakadulo. Dead end na po ito at wala na pong lagusan. Ito na po yung pinakadulo dahil ang natitira na lamang paraan para ma-explore mo pa yung nalalabing 4 kilometers dahil total length po nito may 8 kilometers kung hindi po ako nagkakamali, ay lalangoy na po kayo sa makipot na lagusan. Yung isa sa mga unique na palatandaan na nakita natin dito sa pinakadulo ng underground river ng Puerto Princesa City, Palawan, ay yung markings na Apo. Apo. Mayroon doon sa baba, June 23, June 23, 1930. Ayan, puro 1930s. Sa mga nakakapanood po nito, kung may idea kayo kung ano yan, kung tao ba yan, organization, o ito yung isa sa mga naunang nag-cave explore dito sa mismong underground river. May Apo, ayan, dalawa. Tapos, may tubig ditong bumabagsak. Wala na po, hindi na po nakakapasok yung liwanag. At para malaman nyo kung gaano kadilim dito sa mismong loob, ipapatayin ko po yung ilaw natin para ma-experience nyo din at ma-experience ko din yung pitch black sa loob ng underground river. Papatayin ko na po. Ito na. Grabe, ang dilim. Ito yung kulay kapag walang ilaw sa loob ng underground river. Hindi po nagloloko yung video natin. Pinapa-experience ko lamang sa inyo na sobrang dilim po dito. Ito po yung totoong kulay ng underground river. Sobrang dilim. Ulitin ko po, ito na po yung pinakahangganan at yung pinakadulo dahil dead end na po ito. Tanging paraan na lamang po para ma-explore nyo yung 4+ na kilometers kung scientist po kayo at may special permit na mas special sa permit na kinuha natin dahil lalangoy na po kayo sa napakaliit at napakakipot at wala na po kayong ibang magagawa dito. At narating natin yung pinakadulo. Kung ako po ang tatanungin nyo, kailangan nyong ma-explore yung pinakadulo dahil yung mga pinagdadaanan natin mula dun sa may paglagpas ng 1.2 kilometers, yung highway na tinatawag nila, napakalawak talaga at ang laki. Ang laki ng yungib para ko nasa malaking tunnel. Pagkatapos ko pong ipakita sa inyo yung pinakadulo ng parte ng underground river kung saan hanggang doon na lamang po yung bangka at yung special permit po na tinatawag nila dahil 1.2 nga lang yung allowed para sa mga tourists bilang usual underground tour. Pero yung ginawa natin, medyo special permit po yon, kaya nakarating po tayo sa 4.3. Nakita nyo naman yon. At dahil nandito na rin tayo sa may Sitio Sabang at yung mga hindi natin napakita kanina dahil umuulan-ulan, dadaanan po natin. Bibigyan ko po kayo ng konting idea kung ano yung itsura ng mga kalsadaan nila dito. Ito, katulad yan, 2 lane lang po yan, isang papunta at isang pabalik. Sementado naman po kaya wala na po kayo dapat ikapangamba. All smooth lamang po yung takbuhan natin. Tapos meron dito sa unahan na rock formation na ipapakita ko sa inyo na hindi ko nagawang hintuan dahil malakas po yung ulan kanina. Mas kita pala dito. Grabe.
Ang ganda ng tanawin, tignan nyo, balikan ko. Hindi ko pwedeng hindi balikan to. Ang ganda ng tanawin, boy. Kahit may bakuran, papakita ko lang sa inyo ng mabilisan. Ito, oh. Tignan nyo yan, oh. Kita nyo yan. Boom! Grabe mga rock formation na yan. Ewan ko po kung ma-appreciate niyan, pero sa katulad kong nag-e-explore sa buong Pilipinas, nagaganda na ako sa mga ganyan. Limestone siya o nababalutan ng mga punot halaman. Meron dito, oy, may overlooking din dito. Hintuan natin, total nandito na rin tao. May mga humihinto ring turista. Wala bang ano? Sige, tara. Punta tayo. Anong pangalan nito? Cleopatra Needle. Ayun, Mount Cleopatra's Needle. Nadaanan lamang po natin itong mismong kinalalagyan natin dahil marami pong humihintong mga turista, mapalokal at mga foreigner. At ito po yung tinatawag na Mount Cleopatra Needle. Ito, meron ditong karatula, basahin natin. Cleopatra's Needle is considered one of the mystical mountains of Palawan. The name came from the obelisk-like rock structure that is found in its peak. So ito daw ay isa sa mga mystical mountain na makikita dito sa lugar. At ayan, itong mismong bundok na ito ay madadaanan nyo kapag papunta po kayo sa Underground River, kung saan tayo galing, na isa sa mga UNESCO World Heritage Site. At hindi lamang yon, dahil ito po yung isa sa mga sikat na attraction sa buong probinsya ng Palawan, itong mismong kinatatayuan natin. At isa pa, nakalagay din po dito na sa mismong summit ng Mount Cleopatra's Needle, matatanaw nyo po yung baybayin ng Honda Bay, yung Sulu sa east side, at doon naman sa may West Philippine Sea sa west side naman po, at yung perfect panoramic view ng city proper. Hindi na natin magawang akyat, huminto lamang po dahil napakaganda po nito sa personal. Hindi ko alam kung ma-justify ba ng mga drone shots natin ng camera na gamit natin. Open view po ito. May naabutan nga tayo dito nagpapapicture at umaakyat sa mismong puno ng nyug na yan. At kung madaanan nyo ito, huminto po kayo dahil selfie worth po itong kinalalagyan natin na tinatawag na Mount Cleopatra's Needle. Medyo nagpaspas po tayo ng konti mula doon sa may Mount Cleopatra. Nagmotor tayo ng mga 30 minutes pabalik po dito sa may Puerto Princesa City, Palawan. Alam naman po natin na itong Pilipinas ay tinaguri ang perlas ng silangan. Pero dito po sa Palawan o sa Puerto Princesa City, may ipapakita ako sa inyo na magkakaroon kayo ng interest. Na dito na agad tayo. Saktong-sakto, paulan na. Andito tayo sa may Earl Jewelry and Shop. Tara, may papakita po ako sa inyo. Hello!
welcome to Earl's Jewelry and Souvenirs. We are from Palawan, Puerto Princesa, at kami po yung nag-harvest ng pearl. Ang Earl's Jewelry was started last April 2013. So I'm a teacher by profession. Naging interest ko kasi yung jewelry. Ngayon, ang problem ko when it comes to jewelry, medyo may allergies ako. Tapos kapos ang budget, na discover ko itong cultured pearl. So sa cultured pearl, nakakatuwa kasi pag nagsuot ka ng pearl, wala siyang allergies. So, yun yung nag-fit sa skin ko. We have South Sea pearl and freshwater pearl. Mostly, nang ina-harvest natin, that is freshwater pearl. Ito yung naka-out, nasa display yan. That is freshwater pearl. And yung mga nasa stante natin na nakita mo a while ago, yun ay mga South Sea pearl. Yung South Sea pearl kasi, one pearl, isa lang ang pearl sa loob ng isang oyster. Ang isang clam, ang laman niya isang piraso lang. And kino-cultured siya for 5 years. Ganun katagal. Kaya medyo pricey ang South Sea pearl compare sa freshwater pearl. Yung freshwater pearl natin nasa 30 plus ang laman, 22 up to 34 ang laman sa isang oyster. Ang freshwater naman depende kung hanggang kailan mo siya papalakihin. Pero mostly nang hina-harvest namin dito is nasa 2 years. 2 years up to 3 years. Ganun po siya katagal. Paano ba ma-distinguish o distinguish yung fake? So we have 3 steps regarding doon. Ang pinakamadali talaga is pag-scratch test. Pag in-scratch mo yung authentic na pearl, nagpupulbo siya. Maglalabas po siya ng pulbos. And number 2, pag kinuskus mo siya sa teeth, yun ang pinaka-common kinukuskus sa teeth. Magaras siya sa teeth, parang ganon. Pag peke kasi dumudulas lang yan. And number 3 is fire test. So pag gumawa ka ng fire test, madaling yung plastic or yung fake nasusunog lang. Yung totoong pearl, hindi. Kasi ina-absorb niya yung heat or malamig kasi talaga siya. Kaya parang hindi niya masyadong nararamdaman yung heat. Ang totoong pearl, iba-iba ang shape. No two pearls are alike. Pag nakita mo yung pearl mo na solid, puro isa lang ang shape or isa lang ang colors, walang dents, peke agad yun. Unique siya, parang iba-iba talaga yung shape niya. Doon mo ma-identify sa tingin pa lang without testing them. Malalaman mo na kaagad pag magkakaiba. Authentic na kaagad yun. So narinig nyo naman siguro kay Ma'am Earl yung pinagkaiba ng fresh at yung South Sea Pearl. Pero yung pinaka main activity na talagang tumatak dito sa Puerto Princesa City, Palawan. At yung sinasabi kong pakulo nila is mag-o-open tayo ng oyster. So may laro kami dito, sir. Ito ang pinupuntahan sa shop namin, yung laro namin. Kasi we're not just selling product, we're selling experience. We're selling excitement. And to have that, ito ang isa sa games namin. Kapag ka naka 34 or 35 pieces ka, may free ka na isang ganito. Ay, ganon. Yes. Isa lang yung babayaran mo, pero may free ka pa ng isa. Pag naka 35 ka. Noon, nagsimula kami 30 lang eh. 30 yung binibit So, namin. Umaakyat. Itong mismo, ito talaga yun. May Yes. laman po talaga. Yes. Ito kasi ang laman niya, 22 to 34. Highest namin is 34. Ito naman, ang laman nito 4 lang. Magkaiba sila. This is baroque and this is mga round. Sino nga naman na mag-aakala na dito sa may Puerto Princesa City, Palawan, may mga ganitong klaseng activity or aktibidades na kung saan kapag humigit sa 34 na laman yung perlas na nasa loob ng shell o ng clam na ito, may additional pang isa. May laman po ito, Ma'am Pearl. Yes, lahat. At dahil hindi lang natin alam kung ilan ang laman. hindi talaga, wala kayong idea. I don't have idea. So para magkaroon tayo ng isang excitement at nag-iisa lamang po ito sa mismong Puerto Princesa City, Palawan, ano pang gagawin natin? Tara, buksan natin to. Kapo, ganito yan. Meron tayong hint. Okay? Ang hint natin is, number 1, maitim. Maitim. Oo. Okay, Number 2, mataba. Maitim, mataba. Number 3, may alog. May alog. Hindi ka ba nakaka-relate? Yun ang nga din sasabihin ko. Ay, dako. Tall. Dark. And never mind. Okay. May mga palatandaan palang binibigay si Ma'am Earl. Yes. Maitim. Based on experience namin yan. Kasi every time na mag-harvest kami, chine-check namin kung ano ba talaga yung magaganda ang laman. It's not guaranteed. Oo, pero yun, usually, dun kami nakaka-harvest ng mga malalaki. Oo. Ayan. Alugin mo lang, malay mo, pag may umalog, may maraming laman.
up and down. Ganito Yan, po. up and down, yes. Maitim, mataba, at may kalog, maalog. Maalog, So hindi oo. tayo yun. Hindi, okay. Okay, confirm. Opo. Okay. So ito, may napili na tayo. Okay, sige. So ako rin po ba magbubukas na ito? Yes, talagang ipapa-experience ko sa'yo. Oh. Kailangan niyo po siyang gupitin dito. Ito? Para, oo. Ayan. Para magkaroon ng insert. Sige, okay lang. Okay. Ayan, may butas na. So, dahil may butas na, insert ka po nito. You need to cut pababa. Pababa. Ayan, yan. Cut mo pababa. Uy. Okay, yeah. Sige, diretso. Medyo matigas po yan. Kailangan mo ng lakas. Oh, matigas pala to. Opo, matigas. Akala ko nung una display lang, pero yung mga nandito sa mismong estante, yun din pala yung bubuksan nyo. Oo. Okay, parang okay na. Okay po. Ngayon, pabaliktad naman tayo. Ayan. Okay. Akalaan mo nga naman may ganitong Activity, no? Ito, sabi talaga ng mga pupunta dito, napaka-educational. Oo. first time ko pong magbubukas ng ito, perlas. At hindi natin alam kung ilan po yung piraso yung nasa loob po nito. Pag kang susuko, sir. Ay. Ayan, bumukas na. Bumukas okay. na. Ito na yun. Opo, yan na po yun. Okay? Bubuksan na natin. Oho, sige po. Ito na yun. Ayan na siya. Actually, that's medium size. Average, medyo- average size po Average yan. size. Oo. Okay. 1, 2, 3. Go. Oh, ayan ang laman. Uy, ang dami. Dami, di ba? Sana makailan tayo. Makarami sana tayo. Wow. Okay. Ayan, oo. Lumalabas na. So ito na yun. Nabuksan na natin. Ayan. Medyo na-excite ako kasi marami pong laman yung mismong fresh water pearl. Ang dami. Mamaya bibilangin pa natin pero ito po yung pinaka-itsura niya. So hindi pa doon nagtatapos. Ma'am, pagbukas Yes. natin, paano Tatanggalin niyo po yan. Okay. Uy, meron ng Angat niyo po. angat. Tapos, And sige po. Okay. ito yun, oh. Wow! Wow! May nakadikit. Tatlo. Iba-iba po yan. Tuwing may mag-harvest. Okay. Like yun sa akin, tatlo rin. Pero malalaki, di ba? Sa iyo, mas maliliit ng konti. Ngayon, sige po, ilagay niyo po dito yung harvest ninyo. Isa. Parang titirisin. Wow! Alam niyo po yung pinaka-gusto namin is perfect round. Ito, semi-round na siya. Okay. Uy, Wow! Ang Tignan niyo. kinis. Tingnan niyo po yung quality. tignan nyo yung nakuha natin, oh. Oo, di ba? At ang Pangatlo. lalaki ha, tatlo. Mostly white yan ha. White na yung nakuha mo. Oo, marami-rami. So, po hindi naman. po ito nabuksan ever since pa. Ito, hindi po. Ah. Hindi. Ang protection niya sa sarili niya, any irritant na pumasok. Pag may pumasok na irritant dyan, ang ginagawa niya, nilalawayan niya yon ng kanyang knocker. And then after several years, nagiging pearl po yun. At yan na po yung hina-harvest natin ngayon. Ayan. This is 2 years old. 2 years old na to. Yes Tapos, ilang minuto lang i-harvest. Oo. Ito, meron na tayong pang Yes, 7. apo. Bandamit Okay. talaga. Oo. Iba-ibang size, iba-ibang laki. Ibang size, iba-ibang color din yan. So, meron pa. may white ka na. Oh, meron na. Pang ilan na to? 10. So, ito Okay. tatanggalin ulit natin to kasi Yes. meron pa dito. Ayan, oh. Oo, ang dami na, di ba? Okay. So, itong mga ganito, ma'am, na natira, na dumikit, ano na sya, parang... Oo, mas maganda siyang hindi natanggalin. Ay, souvenirs mo na yan siya na talaga nakapag-harvest ka ng authentic na pearl. Ito, meron. Kasi itong mga meron ganito, sir, pa. talagang hindi naman natin magagawa not unless gawa siya ng nature. This is art of nature. Tignan nyo to. Ang dami. Tanggalin natin isa-isa. Okay. Ayan, meron. Uy, may isa. Ayan. Ito may skin pa to, ha? Ano naman to? Para kung Parang stress bata. reliever. Parang Oo, ang bata stress din na reliever pala nag-i-enjoy. dito. Oo, stress reliever. Meron pa talaga. dito. Ito. Tuloy niyo po. Oo, ang Ay, sarap, di ba? tignan Ang sarap mo. mag-prick. Habang tinatanggal natin isa-isa yung bawat perlas, para kung ano ba, para kang nakaka-stress Oo. relief, para kang nagiging bata kasi tatanggalin mo isa-isa. Oo. Ito po, Ano po yung kulay na nakuha niyo? White, light purple, and cream na. ito ata yung pinakamalaki. oh. Wow. May nakuha ka So malaki. mukhang okay na ata. Ito na po yung mga na-harvest natin. Kaya naman pala it will take time mga 10 to 15 minutes bago mo makuha lahat. Pero yung pinaka-shell natin ay may mga dumikit pang siguro 6 pa sa loob. Ahanin. Pero hindi na natin tatanggalin. Dito tayo magpo-focus at bibilangin po natin.
kayo mag-start. Kasi meron kang harvest na 6 Okay. na nakadikit. Okay? So, 6 ka mag-start. 6. O, 7 na. 8, 8, 11, 11, 14, 14, 18, 19, 20. So, 20 21 na to. 20 plus. 20 plus, pero parang sosobra tayo ng 30. Talaga. Parang susobra nga. Mukhang sosobra 20. to. Pagkakaano ko lang, 23, 24. Okay. 25, 26, 27, 28, 29. Lumagpas nga ng 30 kasi ito na yung pang 30. 30, 31. At ito Okay. yung pang 31. At least kahit okay. paano lumagpas pala tayo ng 30. First time ko to na merong ganito mga activities sa Puerto Princesa at nakakuha po tayo ng 31 piraso. Hindi ko ina-expect na pagtapos ng pagkuha ng mga perlas sa mismong dito sa Earl ay in 30 minutes gagawin po mismo at meron sila ditong production. So pagkatapos nyo mag-harvest, magiging isang jewelry set po na gagawin nila dito. Meron sila dong mga accessories, pwedeng gawing bracelet, kwintas, earrings at marami pa pong iba. So kailangan nyo rin tong matry dahil mula dun sa pag-harvest magiging finished product po. Ayan. Yun, ito na Tapos yun. na ang iyong jewelries. O, di ba? From pearl harvest into... Finished product. Eto, this one, gusto kong isuot sa'yo mismo. Ay, wow, thank you As po. your remembrance dito sa Earl's Jewelry. Alright. Bagay sa riders na tulad mo. Ngayon, kung gusto nyo nun ma-experience yung mula sa pag-harvest ng pearl at maging finished product, actually hindi lang ito yung mga product nila. Marami po kayong mga pagpipili ang mga pearl at mga South Sea pearl dito sa may Earl. Kailangan nyo rin po ma-experience. Kita nyo, naging finished product na yung binuksan natin. Pagkatapos ko pong ipakita sa inyo na mayroong pearl opening activity dito sa may Puerto Princesa City, Palawan, dun sa may Earl, ay magfo-food trip naman po tayo. Wala pa po tayong kinakain. At dahil nandito tayo sa Puerto Princesa City, Palawan, meron tayong napag-alamang. Meron sila ditong may pagkain sila dito na talagang ipinagmamalaki ng kanilang lugar. Nandito na tayo. Hanapin na lang natin. At ito na yun, mga kapo. Nandito na tayo. Dahil pag nandito daw tayo sa may Puerto Princesa City, Palawan, dapat kakain daw tayo ng Chowlong. Kaya nandito tayo sa may Rene Saigon. Tara, kain tayo. Hello po, ito po ang Rene Saigon. Rene Saigon is harking back to our motherland. That's Vietnam. Yung Rene Saigon is, Rene is my older brother. And then the legacy, siyempre itong Rene Saigon is, kumbaga legacy ni nanay ito. We came here in 1975. Naumpisa si nanay na magtinda-tinda ng mga Vietnamese food nung panahon pa ng nasa Mandaluyong pa kami, no? When we first arrived in the Philippines 1975. Once na nagkaroon ng Vietnamese refugee camp dito napunta si nanay, she started working for a Vietnamese restaurant inside the camp. The Vietnamese, we call the noodle soup pho, rice noodle, very silky, smooth rice noodles with soup base. Now, ang chow long, in Vietnamese term, it's rice porridge. It's been lugaw. Now, nakaroon ng parang mistranslation since Vietnamese refugees time. Yung isang Vietnamese doon na nagtitinda dati ng chow long, yung lugaw. Tapos, nung binebenta sa mga Pinoy dito, ang mga Pinoy dati nakahanap ng pho talaga kasi nung panahon ng Vietnamese refugee ka, maraming pho sa loob. So, makabenta siya. Nung hinanap ng pho,
binenta niyo yung lugaw niya, pero sinabi niya chow lam. So, yun doon nagkaroon ng mistranslation. Dahil nandito na rin tayo, medyo nagutom tayo sa naging biyahe natin mula dun sa may Earl, ito na yung tinatawag na pho. Nakasanayan na po dito ng mga taga Palawenyo na tawaging chowlong, pero originally, ang tawag po talaga dito pho. Beef stew po ito, 380 pesos. Dahil first time natin titikim to, first time ko pong titikim ng chowlong or ng pho, unang subo po para sa inyo. Subukan natin muna to, itong noodles. Unang subo po para sa inyo. Nakakatuwa dahil sa kakabiyahe natin, marami tayong mga natutuklasang mga lugar, marami tayong natutuklasang pagkain, at dito sa Puerto, meron tayo ditong natagpuan dito sa may Rene Saigon na pho, o mas kilala nila na chowlong. Nalalasahan ko yung star anise, medyo manamis-namis siya ng konti. At may, hindi ko alam kung anong tawag nila sa noodles na to Tapos parang meron ditong bean sprout. At yung nakakagulat dito, itong parang mint leaves na nakikita nyo yan, nakatanim at kinukuha lang po nila sa kanilang mismong bakuran. So kung ito yung sinuserve nila, nandiyan lamang po kinukuha, kusang dumadami at kusang tumutubo. Tingnan nyo yung noodles. Oh. First time sa akin to mga kapwa. At ang sarap ng pho dito sa may Rene Saigon. Lalo na itong baka yan, kita nyo. Sa halagang 300 pesos lamang. Ayan, isang buong bowl. Mabubusog na po kayo dito. Grabe to. Naku, kailangan nyo itong matikman dahil kung magagawi po kayo sa may Puerto Princesa City, Palawan, kailangan nyo tikman itong pho ng Rene Saigon. Yun, no? Kain po tayo. Pagkatapos kong ipakita sa inyo kung saan may mga activity, kung saan bubuksan nyo kayo po mismo yung Pearl dun sa may Earl Jewelry and Souvenirs, at kumain tayo ng pho or mas kilala na chowlong dito sa may Puerto Princesa City, Palawan, ay mapunta na po tayo sa ating susunod na destinasyon. Siguro magmamotor tayo ng mga 20 to 30 minutes mula sa may PPC ay may pupuntahan tayo. Mukhang kakaliwa na ata tayo dito. Kakaliwa tayo dito sa may Nyogan Riverside. Ito yung magiging landmark to. Opo, siguro mga 2 to 3 kilometers pa bago natin marating yung jump off point. Tama po yung pagkakarinig nyo dahil yung pupuntahan natin ay hindi lang basta isang lugar, dahil kailangan natin itong lakarin or meron tayong hike na gagawin. Kung ano yung mga pagdadaanan natin, yun ang hindi pa natin alam. Papunta pa lamang po tayo, kaya antabayanan nyo kung ano yung magiging status ng kalsadahan. Naku, naputol na yung kalsada, boy. Hanggang doon na lang yung semento at
Off-road na po. Yan, mga mababato naman po yung mga pinagdadaanan natin. At least para magkaroon kayo ng idea kung ano yung itsura ng or yung ano status ng kalsadahan na pagdadaanan natin dito. Ito malapit lamang pala. Dito tayo sa walang pangalan eh. Pero dito ata tayo mag-jump off. May kubo. Ito na yun. So dito tayo magpa-park at hindi natin alam kung ilang oras natin aakyatin. At para magkaroon tayo ng idea at para malaman nyo kung ano yung mga pupuntahan natin dito, tara samahan nyo ako. Ngayon pagkarating natin dito sa may barangay Bakungan, nagpalit tayo ng tsinelas dahil meron daw tayong sasagupain. So kailangan nyong maging prepare at kailangan nyong malaman yung mga pupuntahan natin. Pero bago natin umpisahan ng ating episode, meron tayong mga makakasama dito sa Puerto Princesa City. At isa si Sir. Hello, I'm Chris. Hello, I'm Palawinya Visda. Hello, hello. Hello, Bashers! I'm Basha. Hello, ako nga pala si CK. Yo, Jib Sareño. At dahil ready na kami sa aming adventure, ready na ba kayo? Yes! Simulan na natin to. Let's go! Ngayon hindi pa man tayo nakakalayo ng mga ilang daang metro. Mukhang nakakaramdam na ako ng adventure dahil tatawid tayo ng ilog. Buti na lamang talaga nagpalit tayo ng sapatos at nagsuot tayo ng sandals dahil medyo may kalaliman yung tubig. Mukhang kailangan natin itong pagdaanan. Kasi kung hindi kayo maghuhubad ng sapatos, siguradong maglalawa po yung may agos. May agos pala to. Kailangan natin itaas yung mga gamit natin dahil grabe. Ayan, hanggang bewang na po natin. Para magkaroon kayo ng idea, 5'6" po tayo. Ayan. Basa na tayo. Hindi man lang nag-init. Hindi man lang tayo nag-init, basa na agad tayo. Ito na, dito tayo sa may kabilang Pampang. Wala pa tayong 30 minutong naglalakad. Patag naman po yung pinagdadaanan natin. Yun nga lang, malalaki po yung tipak ng bato. Ayan, aakit na tayo. Kulang-kulang 2 o 3 oras. Depende sa lakad natin. Mag-iisang oras mula nung nagsimula tayo. Nako, mukhang matcha-challenge tayo dito dahil kailangan natin tumawid ng ilog, pero yung ilog mukhang mataas at malakas po yung agos. Medyo may kalakasan po yung agos ng tubig at kailangan natin magdahan-dahan. Wala akong idea kung grabe ito, tatawid tayo, kailangan natin i-secure. May kalakasan po yung agos. Kailangan natin magdahan-dahan dahil hindi tayo pwedeng magkamali. Meron tayong dalang mga camera. Sa ngayon, yung level ng tubig na ay ito madulas nga boy. Okay. Grabe, lakas ng ano. Lakas boy. Na-stack up ako dito. Madulas. Saan ba yung hindi madulas? Grabe to. Op. Teka, malumot.
Mukhang kailangan ko magubad ng tsinelas. Babalik ako. Kasi hindi kakayanin, boy. Madulas po yung mga bato. Kailangan natin sure ball. Malakas point talaga. At dahil nakasandals lang po tayo, doon tayo sa safe. Kailangan natin hanggang lang sa paa. Wala tayong choice, mga kapo. Kaysa madulas po tayo, kailangan natin labanan. Ayan, mas okay na. May mas traction na tayo. Ito yung sitwasyon. Grabe. Woo. Pero kahit paano may mas confident na ako. Ano ba itong pinagdadaanan natin? Kulay. Taas, boy. Teka lang. Grabe. Teka lang, sir. Ang lakas. Uy. Ito yung sitwasyon. Hindi po magiging madali yung pagtawid dahil may mga lumot. Grabe to, boy. Uy, dumudulas ako. Secure niya na to, sir. Ito kasi talaga nag-aalangan ako. Ayan. Dahil iniisip ko yung drone. So kahit pa paano nakakapaglaro na tayo. Baka kasi mabagsak tayo. Yun yung iniisip talaga. Grabe. Kakaibang adventure to. At sana maging manatiling ganito lamang yung agos. Kasi malakas po talaga yung agos ng ilog. Ito na ata yung isa sa mga challenging na parte ng rutang pupuntahan natin. Hindi man obvious sa camera, pero madulas at malakas po yung agos ng tubig. Ma'am, kamusta yung tubig? Akala ko nung una, madali lang siyang tawirin. Pero grabe, nahirapan din ako kasi medyo madulas talaga. Kaya careful talaga. Hindi pa tayo nakakalayo sa may ikalawang ilog, pinagdadaanan na natin itong parte ng ruta kung saan makakakita tayo ng napakaraming mga pitcher plant. First time kong makakita sa wildlife ng mga pitcher plant. Tingnan nyo. Ayan o. Ang dami niyan. Magmula doon hanggang doon. Sunod-sunod po yung mga pitcher plant na nakikita natin. Ito, tingnan nyo. Dami o. Nasa wildlife lang. Pinagdadaanan na natin yung parte ng ilog, pero dito pa lamang sa bungad may ilog na po. Ayan o. May mga pinagdadaanan tayo dito, mga nagtumbahang mga puno ng kahoy. Marahil ito yung isa sa mga naging epekto ng mga sunod-sunod na pag-ulan at mga nagdaang bagyo. At kailangan din natin magmadali ng konti dahil kumukulimlim na po. Kailangan natin makarating doon habang hindi pa po naulan. Hindi ko alam kung ma-justify ba ng camera natin, pero tignan nyo, nasa bukat, nasa pinakababa pa lamang tayo ng pinakapakay natin. Teka lang, dulas. Tignan nyo tong pupuntahan natin. Ito pa lamang po yung pinakababa ng falls.
Ilang minuto lamang po yung layo sa pinagbabagsakan ng tubig. Eh, ito na ata. Sa wakas, pagkatapos ng halos 2.5 oras, ito na yung tinatawag na Tibag Falls! Nakita nyo naman po yung pinagdaanan natin, halos inabot tayo ng 2.5 oras. Pinagdaanan natin yung mga river crossing, yung ikalawang river crossing na halos malakas po yung ragasan ng tubig. Pinagdaanan natin yung mga madudulas, maputik, hanggang narating natin itong pinakapakay natin na tinatawag na Tibag Falls. Tinawag po itong Tibag Falls nung panahon ng mga aking mga ninunon, mga lolo, tatay, mga taga rito po, yung mga matatanda na yung sila pong tumawag ng Tibag Falls. Interest doon yung parang lumilinis sila ng mga kalat na mga pumupunta doon. Dahil may falls sa taas na mataas na malaki. Dahil kasi dyan maraming bato na malalaki, natitibag, na gumugulong sa sobrang lambot ng lupa. Kaya pinangalanan nila ng Tibag. Ngayon, napagtanto ko na kung bakit nga ba tinawag na Tibag Falls. Dahil ayon nga sa mga lokal, kapansin-pansin naman siguro na napakarami mga tipak ng bato na parang tinibag daw na galing sa bundok. Kahit pa paano, nagkaroon tayo ng pagkakataon, hindi ba naging madali yung ating pagpunta dito? Halos aabutin sana tayo ng 3 oras at buti na lamang po ay nakikisama yung panahon. Kung pupunta pa kayo dito, ay kailangan nyo talagang magpasama dahil halos kakaunti pa lamang po yung nakakaalam ng mismong kinalalagyan natin. Doon pa lamang sa may babae, may umaagos na pong mga tubig na dumadaloy sa mismong ilog. At sa dulo nito, ito po, isang tagong paraiso yung ating natagpuan dito sa may Puerto Princesa City. Sino nga naman na mag-aakala na may mga ganito pang klase, mga nakatagong paraiso dito sa may Puerto Princesa City, Palawan. Hindi ko lamang po alam kung may entrance po dito or kung meron mang o kung dinadayo na ito dahil halos talagang nasa pinakapusod na po ito ng kagubatan. Pero worth it naman po yung hirap natin. Kung nais nyo rin pong bisitahin itong mismong kinalalagyan natin na Tibag Falls, kailangan nyo magbaon ng tubig at kung magbabaon kayo ng pagkain, yung mga kalat po, yung mga basurang dala nyo, siguraduhin nyo pong dadalhin nyo rin po pabalik kung saan kayo nanggaling dahil halos raw and virgin pa po itong waterfalls na kinalalagyan natin. Wala pa po akong nakikita mga cottages. Halos yung trail na pinagdaanan natin ay saktong makakadaan lamang po yung mga tao. Pero ang kinaganda nun, pagpunta nyo po dito, one to sawa po kayo dahil unlimited po yung paglagaslas ng tubig na manggagaling pa doon sa may pinakaitaas ng bundok at dumadaan po dito sa may falls at hindi pa doon dahil doon sa may ibaba konektado po itong mismong tubig o waterfalls hanggang sa mga kailugan ng kinasasakupan natin. Ito po yung isa sa mga magpapatunay na kahit itong mismong probinsya ng Palawan kilala na po sa mga magagandang tourist spot, marami pa pong mga underrated na mga tourist destination katulad nitong Tibag Falls na kahit sobrang hirap, na kahit sobrang layo, na halos abutin tayo ng siyam-siyam at mahirapan talaga tayo, sobrang worth it po nito puntahan. Hindi ako magtataka na dumating yung isang araw na dayuhin na rin po ng mga maraming turista na mahilig sa mga adventure na katulad
nito, may river crossing, may trekking, pagdadaanan nyo yung mga mapuputik at mababato. Pero sa mga katulad nating traveler, ito talaga yung talagang pakay natin na makipakita yung mga tagong paraiso, lalong-lalo na nandito tayo sa Puerto Princesa. Naway nagustuhan niyo po yung ating ginawang paglalakbay mula po dun sa may Sabang, sa may Underground River, pagpunta dun sa may Mount Cleopatra, pagbubukas sa mga freshwater pearls, pagkain ng mga Phao, Xiaolong hanggang narating natin itong tinatawag na Tibag Falls. At kung mahilig po kayo sa mga ganitong klaseng travel adventure, ay baka naman po pwede ako makahingi ng isang subscribe mula po sa inyo. Napakalaking tulong po ng isang subscribe ninyo sa ating munting channel. At para lagi na din po kayong updated kapag nag-post ako ng mga ganitong klaseng travel adventure sa ating YouTube. At hindi pa po dito nagtatapos, nasa Puerto Princesa pa lamang tayo at marami pa po tayong mga pupuntahan mga malalayong lugar at mga tagong paraiso dito sa Pilipinas.